Yun, lumaban yun. Salamat po tayo Mento and like and share po. Mga kagamba, welcome back to my channel. Maglalaban tayo ngayon mga kagamba. Ilang araw din hindi tayo nagpalaban. Tagalog to parehas mga kagamba. Bago tayo magpalaban, shoutout muna tayo kay Jan Noah Jumauas, kay Gagambida PH, Amazing Spider, si Arthur Dalumambon, at saka si Jeff Ronda. Yan mga kagamba. Shoutout sa inyo ha. Ayan ang picture, yung tala at saka brown. Tagalog yan mga kagamba, parehas. Isang tala at saka isang brown. Ito yung tala. Ayaw lumabas. Kanina ang likod. Ayan ang tala. Ayan, likod pa. Ayan. Ang tala. Saka yung mga gamba, mga Bisaya na mga gagamba, madalang na. Ako. Madalang na mga gamba, mga Bisaya na gagamba. Mga Ginsan, Cebu, Masbate, madalang na yan pag ganitong panahon. Ayan. Dati nga walang dumarating pag ganitong panahon. Ngayon kahit pa paano may dumarating pa konti-konti. Ayan yung brown. Ayan. Alright. Labanin na natin. Uy. Laglag ka agad yung brown. Talagang matapang kung ano niya. Oh. Hindi nalaban ng maayos itong brown ha. Tingnan natin ulit. Baka makaganti. Cut ka. O yan. Wapan ka ba? Ayun. Yun, lumaban. Yun, nadali niya yung ano. Nadali. Lumaban yung brown. Bandang uli. Ayun na naman. Nadali yung ano. Ang daming katis yung tala. Grabe nakatisan ng itong ano. Parehas sila katis-katis. Pero talo na itong brown mga gamba kasi nakailang laglag na siya. Kinakagat na yung stick oh. Kala niya kalaban pa yung stick. Lapit natin. Ayan. Oh. Nabaliw. Mamatay na yata itong brown mga gagamba. Ayan na. Oh, bitawan pa rin, nakakagat na naman itong brown. Ayan, sa likod mo. Grabing katis oh. Oh. Balutin mo na. Kumakagat pa rin itong brown oh. Nakakagat kasi sa stick itong tala eh. Hindi niya tuloy makagat yung brown. Pinapakagat ko para mabilutan eh. Hindi niya tuloy mabilutan. Hindi niya makagat. Ayan, kagatin mo. Yan. Oh. Wala, hindi niya makagat. Mahina na rin mga gamba yung tala oh. Oh,
Ayaw niyang kagatin, oh. Nangina na rin yung tala. Natablan na rin siya ng binom. Oh. Nananapot na lang siya na wala siyang kinakagat. Ayun. Oh. Ayan. Sa atin mga kamba, pangit, maganda yung laro, in-upload natin kasi gusto natin ipakita sa inyo na parehas yung hindi tayo pumipili ng pagpangit yung laro, hindi natin i-upload. Kasi hindi tayo yung parang scripted yung laro, hindi. Pinapakita ko yung pangit na laro, yung walang load na laro, yung may load na laro. Kasi dito sa akin, kailan ma-informa kayo o maipaalam ko sa inyo kung bakit ganon. Kaya may nag-comment dyan, sabi niya walang kwentang laro. Di ganon talaga, may mga kwenta talagang laban na ina-upload ko. Yun, sana maintindihan nyo yun. Saka sana mag-isip kayo doon sa mga ibang content ng ibang mga content ng Spider. Wala nang pangit kundi maganda. So mag-isip din kayo minsan. So yun mga kamba, maraming salamat. Hanggang sa muli.